Hello guys! Sa dami ng magagandang lugar dito sa Carranglan, iilan pa lamang ang aming napuntahan. Sa tulong ng social media, nakita namin ang lugar na ito. Today po, pupunta tayo sa Jhem's Coffee Shop and Refreshments. From bayan ng Carranglan, tayo bibiyahe ng 13 kilometers papuntang Digdig. And tayo ay kakanan at babiyahe ng 20 kilometers papunta sa ating destination. Medyo traffic lang po. Ingat! Benguet, Capintalan, Kalinga? Kalinga? Nice yung pwesto. Maganda.